ABS-CBN News Center Manila. Ito ang TV Patrol Weekend! Magandang gabi, Pilipinas. Gamay mga patrol ng Pilipino. Nagbabalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Kapamilya, ito na po ang busina. Big time na naman ang oil price hike sa lahat ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Pero lagot po yung mga nagkakarga ng diesel sa kanilang mga sasakyan. Maglalaro po kasi sa 4 pesos at 25 centavos hanggang 4.50 ang itataas sa presyo ng diesel ang gasolina na sa 1.50 hanggang 1.75 ang imamahal, habang ang kerosene naman po aariba ng 4.75 hanggang 5 piso kada litro. Paliwanag ng mga taga-industriya, epekto pa rin ito ng pagbabawal ng Russian oil sa maraming bansa sa Europa at pagsipa po ng demand o konsumo dahil sa pagluwag ng maraming lugar dyan sa China, yung kanilang quarantine. Sa ngayon po, naglalaro sa 74 hanggang 88 pesos ang presyo ng diesel, 76 hanggang 95 pesos naman ang gasolina sa Metro Manila. Pero sa Martes, sasampa na sa 90 peso level ang ilang variant ng diesel at konting-konti na lang tutuntong na rin po sa 100 peso level ang litro ng 95 octane na gasolina. Abot-leeg na ang presyo ng langis, lalo na para sa mga jeepney drivers na gumagamit ng diesel. May hindi na nakapamasada, kaya tinirhan na ang natenggang jeep. Ang iba naman, hindi na umano alam kung paano pagtitipid pa ang dapat gawin. Napapatrol, Rainiel Pawid. Magdamag ng namamasada ng jeep na biyaheng Cubao si Mang Hervasio. Sa taas ng presyo ng produktong petrolyo, 90% ng kanyang kita na pupunta lang sa krudo. Pero kahit nadagdagan ng piso ang singil sa pasahe, 200 pesos pa rin ang kanyang take home sa loob ng 24 hours na biyahe dahil sa tumal na mga sumasakay sa kanya. Doon lang mapupunta sa diesel yung kinakayuran namin eh. Kung aabot ito na 100, sir, pag-uwi na kami sa provincia. Negros. Nitong nagdaang Martes, sumipa sa mahigit 6 pesos kada litro ang dagdag sa presyo ng diesel at mahigit 2 piso sa litro ng gasolina. Simula noong Enero, umabot na sa 23 pesos at 85 centavos ang nadagdag sa kada litro ng gasolina, 30 pesos at 30 centavos ang litro ng diesel, 27.65 ang litro ng gaas. Para makatipid, payo ng ilang motorista, makatutulong ang pag-check ng oil, makina, brakes, gulong at iba pang parte ng sasakyan dahil mas magastos kung magkaaberya sa lansangan. Umaasa naman ang ilang commuter na hindi natataas pa ang pamasahe sa jeep. Pero habang may libreng sakay sa MRT, dito muna sila sumasakay. Malaking tulong po ito sa amin dahil kahit papaano na yung pamasahe sana namin ay napunta sa pagkain. Maraming salamat po kasi maraming natulungan din mga Pilipino nagtatrabaho. Doble pasakit naman ang dinanas ni Lydia Palupo at ng kanyang mister ngayong taon. Nasunugan sila nitong Pebrero kaya sa pinapasadang jeep ng mister sila tumutuloy. Dahil hindi magamit pampasada, wala silang pambayad ng upa sa disenteng tirahan. Bibili kami ng katol, tapos matutulog kami dito, tapos mag-igib kami dyan. Yung isang baldi, yung isang galon, 5 piso. Yung balding maliit, 3. Tapos pag naligo kami, 20. Pagka naglaba kami, mag-igib na lang. Todo tipid din sila sa pagkain at pagluluto. Imbis na gas, uling ang kanyang ginagamit. Umaasang matutulungan sila ng gobyerno, pero kapwa naghahanap ng iba mang pagkakakitaan ng mag-asawa para matustusan ang pangangailangan nila sa araw-araw. Rainiel Pawid, ABS-CBN News. Pagpapabuti ng koleksyon imbis na dagdag na buwis. E-commerce, mga negosyo at agrikultura ang tututukan at pagbubutihin ng economic team ng incoming Marcos administration bilang tugon sa halos walang tigil na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Nagpapatrol, Joyce Balancio.
logistics supply chain. Naniniwala ang susunod na kalihim ng National Economic and Development Authority o NEDA na hindi napapanahon ang pagtataas ng buwis. Matatanda ang nirerekomenda sa susunod na administrasyon ni outgoing Finance Secretary Carlos Dominguez III na magpataw ng karagdagang buwis para mas mabilis makabayad ng utang ang gobyerno. Sa ngayon kasi, aabot na sa 13 trillion pesos ang kabuuang utang ng bansa. Dapat nang na response natin dito ay hindi matatamaan ng husto yung mga mamahihirap. This is the wrong time to raise taxes. Yeah. Lalo na kung ito'y sa mga basic necessities, iiwasan natin yon habang ito'y napaka uncertain yung sitwasyon sa labas. Mas mabuti anyang pagbutihin ang pangongolekta ng buwis at dapat magtipid ang gobyerno. I always like to believe there's more with less. I mean, yung kahit man maliit yung lumiit yung total spending mo, kung ginasto mo sa tamang paraan at iniprinayoridad mo doon sa yung spending mo sa mga talagang kinakailangan, you can still achieve more. Malaki rin na niya ang maiaambag sa ekonomiya ng bansa kung palalakasin ang sektor ng agrikultura para hindi parating nakaasa ang Pilipinas sa mga imported na produkto. Wala akong alam na country na nag-succeed sa agricultural development without very strong research and development strategy. Si incoming Trade Secretary Alfredo Pascual, sinabing gagawing prioridad ang mga maliliit na negosyo. Palalakasin din niya ang e-commerce sector, lalo't na bago ng pandemya ang ibang paraan ng pamimili ng mga Pilipino. Dapat rin anyang tugunan ang kakulangan sa supply ng ilang produkto sa bansa para mapababa ang presyo nito. Itong pagtaas ng presyo, nakasalalay, tinatawag na imported inflation. Napakahirap kontrolin yan. Kaya ang sinasabi ko nga, kailangan maging resourceful tayo at creative in addressing this problem. Suportado naman ng mga consumer group at mga negosyante si Pascual bilang susunod na DTI Secretary. You will get our support in your leadership, impact if necessary in your nomination processes, confirmation nyo. I have already requested some board trustees to agree with our letter supporting your nomination. We move together. Ang advocacy namin with the new government is to reach out. To reach out to them na we are fully supportive of the new government. Handa rin anya ang mga grupo na makipagtulungan sa gobyerno sa mga posibleng solusyon para mapababa ang presyo ng pangunahing bilihin. Joyce Balancho, ABS-CBN News. Aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 50 pisong aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Eastern Visayas o Region 8. Ipatutupad ito sa dalawang bagsak o tranches. Sa unang tranche, matatanggap ng mga manggagawa ang 25 pesos na dagdag sahod 15 araw matapos itong mailathala sa dyaryo. Sa Enero 2 sa 2023 naman ang ikalawang tranche. Mula 375 pesos na ang minimum wage ng mga manggagawa sa rehiyon. Sa ilalim ng wage order, 500 piso naman ang aumento sa sahod ng mga kasambahay. Ibig sabihin, magiging 5,000 pesos na ang buwanang sahod ng mga kasambahay sa chartered cities at first-class municipalities mula sa dating 4,500 pesos. 4,500 pesos naman ang buwanang sahod ng mga nasa ibang bayan sa Eastern Visayas. Nadagdagan pa ang mga pagyanig na naitala po sa bulkang Bulusan. Kaya balik evacuation center ang nasa mahigit 100 pamilya, lalo't una nang sinabi ng FIVOLX na posibleng muling sumabog ang bulkan. Live mula sa Huban, Sorsogon, si Jose Carreter. Jose, kumusta ang sitwasyon dyan? Alvin, sa loob ng 24 na oras, nakapagtara ang FIVOLX
ng nasa 178 na pagyanig. Indikasyon nito ayon sa ahensya na anumang oras posible ang pagputok ng bulkan. Nagpapasalamat naman, Alvin, ang mga residente dito sa Huban dahil umulan kaninang umaga. Mag-alas 9 kaninang umaga, bumuhos ang malakas na ulan sa Barangay Puting Sapa, Kuban, Sorsogon. Sagot ito sa ilang araw ng dasal ng mga residente para malinis ang mga abo sa kanilang bubong at mga halaman. Kaginhawaan na sa amin na bumuhos yung ulan para malis naman yung mga abo. Hindi lumikas ang pamilya ni Nanay Maribel dahil hindi pwede sasiksikan ang kanyang asawa na na-stroke. Bukod dito, marami rin silang inaalaga ang hayop. Hindi kami umalis kasi marami kaming hayop. Saka di naman siya pwede doon sa mainit, sa evacuation. Sa ngayon, 103 na pamilya o 340 na individual ang nasa evacuation center na lumikas kahapon dahil sa naitalang pagyanig. Isa sa mga binabantayan, ang posibleng pagkalat ng sakit gaya ng diarrhea at upper respiratory tract infection na sintomas din ng COVID-19. Technically po kasi yung COVID symptoms ay very general siya. So depende sa age group, pwede mag-present ng diarrhea or mga upper respiratory tract infections, which is actually nakikita na din natin ngayon. So merong mga nag-exaggerate yung hika. Although mga minute lang din po sila and well-controlled, pero yun, at the very least, at least alam natin na hindi or technically marurule out natin yung COVID. May isang pamilya ang naka-isolate dahil sa respiratory symptoms. Nahirapan huminga ang pinakabata, kaya para iwas hawahan, kailangan mag-antigen o swab test ang mga galing Maynila na pupunta sa evacuation center. Samantala, sa Barangay Puting Sapa, nakaburol na ang 68-anyos sa si Lola Visitacion na namatay Huwebes ng gabi. Ayon sa pamilya, natake ito ng alta presyon. Sana po, sino man po ang may bukal na kalooban po, sana po matulungan din kami. Sinusubukan pa ng news team na kunin ang pahayag ng Municipal Health Office kaugnay sa pagkamatay ng evacuee. Nabigyan din ng ayuda ang pamilya ng mga bilanggo sa Sorsogon City District Jail sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga produktong ginagawa ng mga inmates. Meron namang dumarating ng mga assistance from different agencies. So yun yung nakakapag na support doon sa pangailangan natin mga evacuees. Umabot naman sa 3,280 na pamilya ang apektado sa tala ng DOH simula nang mag-alboroto ang bulkan. Alvin, nagbabala naman ang MDRRMO Huban sa mga motorista na dumadaan sa Huban-Erosin Road na magdoble ingat dahil tuwing umuulan, madulas ang kalsada dahil sa mga tira-tira pang abo. Nakapagtala na sila, Alvin, ng dalawang aksidente dahil dito. Samantala, ngayong hapon, Alvin, may apat na pamilya o 13 individual mula sa Barangay Puting Sapa ang nag-evacuate. Alvin. Maraming salamat, Jose Carretero. Sabi nga nila, oops, she did it again. Muling ikinasal si pop princess Britney Spears. Sinorpresa ni Britney ang kanyang fans nang i-post sa kanyang social media ang mga eksena sa sikretong kasal nila ng fiancé na isang model at actor na si Sam Asghari. Wise men say only fools rush in. Ikinasal si Spears at Asghari sa isang luxury pad sa Los Angeles itong Biyernes. Mga piling kaibigan at kaanak lamang ang imbitado. Kabilang dito ang Queen of Pop na si Madonna, Selena Gomez, Drew Barrymore, Paris Hilton, Black Eyed Peas member na si will.i.am at fashion designer na si Donatella Versace. 2016 ang magkakilala si Spears at Asghari sa isang music video. Setyembre noong isang taon nang ma-engaged ang dalawa. Ikatlong beses nang ikinasal ni Britney, una kay Jason Allen Alexander na nagtangka pang i-gate crash ang kasal. Ikalawa kay Kevin Federline. As you can see, this eye is not blinking. I can't smile on this side of my face.
Ginulat naman ni Justin Bieber ang kanyang fans nang ihayag nito sa kanyang social media account na na-diagnose siya na may Ramsey-Hunt syndrome na dahilan ng kanyang partial facial paralysis. Nagpa siya ang 28-year-old singer na wag munang ituloy ang ilang nalalapit na concert. Sa ngayon ay tututukan na muna niya ang pagpapahinga at pagpapagaling. At pinasaya naman ang K-pop superstar group na BTS ang kanilang fans sa kanilang bagong music video na Yet to Come. Sa isang panayam, sinabi ng miyembro ng grupo na si Jimin na mas mature na sila ngayon sa kanilang bagong musika. Mula nang i-release kahapon ang music video, umani na ito ngayon ng mahigit 52 million views sa YouTube. Dahil sa taas ng presyo ng langis, tumataas na rin ang presyo ng ilang bilihin. Mukhang matatagalan pa ang pagsisikip ng sinturon ng ating mga kababayan dahil malabo pang bumaba ang mga presyo ng mga ito sa unang 100 araw ni President-elect Bongbong Marcos. Nagpapatrol, Weng Hidalgo. Walang magawa si Melissa kundi magdagdag ng 5 piso sa kada serving ng paninda nilang ulam. Ang manok, 45 pesos kada serving. Ang baboy at baka, 80 pesos. Habang ang gulay ay 50 pesos na kada serving. Ang kanin naman ay 15 pesos ang isang tasa. Lahat tumaas ang presyo maliban sa isda. Dahil ito sa taas din ng mga bilihin, bunsod ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Sabi ni Melissa, kung hindi sila magtataas, malulugi naman sila. Minsan aniya, kakarampot lang ang tubo nila. Kapag yung nakaubos, sigurado may tubo kami. Pero kapag hindi nakaubos, may maliit na tubo, meron din naman na pag hindi nakaubos, meron din namang sakto lang, pangpuhunan. Kaya sa konting kita, masinsin ang pagbabudget aniya ang kailangan. Halos hindi na raw sila makapagtabi ng ipon dahil umiikot sa araw-araw na gastusin ang kanilang kinikita. Mahirap mag-budget ng pera ngayon, sobra. Kasi may mga expenses ka pa na bayad ng bahay, kuryente, tubig, pasweldo mo pa, tapos gasto sa mga bata. Naiintindihan naman ng mga customer ni Melissa kung bakit kailangang magdagdag presyo sa kanilang pagkain. Kailangan din nilang gawin yun eh. Kasi lahat ng bilihin tumataas. Kaya naiintindihan din namin na magtataas din sila ng paninda nila. Kasi kung hindi nila gagawin yun, malulugi naman sila. Okay naman yung ano nila. Satisfied naman kami sa luto nila. Kahit medyo mataas yung price, ano naman, masarap naman. Ang presyo ng mga karne sa palengke ay depende sa pasa ng kanilang mga supplier. Ang baboy na laman, 390 pesos kada kilo. Ang liempo, 420, pata, 320 at buto-buto, 320. Ang manok, 220 ang kilo, pero ang paa ay 130 pesos. Sa baka, 450 ang kada kilo. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit maliit ang tubo, di okay lang. Eh, kusa naman hindi ka mabilan. Eh, ang tao nga bumibili, padalo-dalong guhit. Hindi rin stable ang presyohan ng mga gulay. Depende pa rin kung magkano ibabagsak sa kanila. Ang isang pack ng gulay pang chapsuy at pinakbet ay 50 pesos na nasa kalahating kilo. Sa bigas, 38 pesos kada kilo ang pinakamababang presyo ng regular milled rice na maalsa na rin umano. Ang well-milled rice ay nasa 40 kada kilo habang 46 pesos ang kada kilo ng jasmine rice. Ang pinakamahal ay nasa 55 pesos kada kilo na Japanese dinurado. Ang tumataas na presyo ng bilihin ay bunsod ng walang puknat na pagtaas na presyo ng langis. Ayon kay incoming Trade Secretary Designate Alfredo Pascual, tututukan nila ang mga presyo ng bilihin pero malabo umanong maibaba ito sa unang 100 days ni President-elect Bongbong Marcos. Kaya dapat umanong humanap ng ibang solusyon. Kung hindi importante ang biyahe, huwag na muna aniyang lumabas at iwasan ding bumili ng mamahaling pagkain. Kailangan maging resourceful tayo, ano? At creative in addressing this problem. Bakit natin ipipilit na tuloy-tuloy pa rin natin yung kinagawian, ano? Eh kung hirap naman tayo sa ganon, eh magbago tayo. Ang dapat aniyang pagtuunan ng pansin ay ang pagpaparami ng produksyon at supply mula sa local market.
Sabi naman ng Pangulo ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na si George Barcelon, posibleng bumaba ang mga presyo ng bilihin kung matitigil ang gyera sa Russia at Ukraine hanggang sa susunod na buwan at bababa ang presyo ng gasolina. Sumasabay lang kasi aniya ang galaw ng presyohan ng langis sa international market. Kung talagang hindi kaya ng consumer, hindi naman na tinutodo nila yung price increase. But natapat ko sa inyo, kailangan may price increase din. Eh kung wala, kakapusin tayo ng mga essentials. Sa ngayon, kanya-kanya munang diskarte ang mga komunidad sa lalawigan ng Bataan para mapagaan ang buhay ng mga magsasaka na mahagi ang pamahalaang panlalawigan at kagawaran ng pagsasaka ng mga alagaing manok sa ilang bayan. Nabahagian ng 455 na piraso ng mga palahiang manok ang may 30 magsasaka sa bayan ng Limay, Bagak at Balanga. Sinisiguro ng programa na maibabahagi ang mga alagaing manok sa mga tamang benepisaryo at matiyak ang pagpaparami ng mga ito. Weng Hidalgo, ABS-CBN News. Pinag-iisipan na rin ang ibang lokal na opisyal sa iba pang bahagi ng bansa na magluwag na rin sa paggamit ng face mask sa labas ng bahay tulad ng ginawa sa Cebu Province. Pero giit ng PNP at ng Department of Health, mananaig ang national policy at iisa lang dapat ang health protocol standard na susundin ng mga LGU sa buong bansa. Nagpapatrol, Johnson Manabat. Sa gitna ng deklarasyon ng Cebu Provincial Government na optional na lang ang pagsusuot ng face mask sa labas ng bahay, hiniling na rin ng ilang taga Metro Manila na payagan na rin silang huwag magsuot nito. Pabor naman para wala naman na yatang virus na ano. Mas maganda na rin tanggalin na rin yung pagpe-face mask kasi kung minsan yung iba kasi ang hirap huminga. Ito kay itong face mask na to kailangan to hindi lang naman dahil sa sakit, yung alikabok din. Ang kaganda sa face mask. Ingat-ingat, ganun. Tapos kung layas ka, kung saan-saan pumupunta, mas maigi may face mask ka. Para sa akin po kasi sir, depende po sa sitwasyon. Kasi para sa akin kung mababa naman ang risk ng laban ng COVID doon sa isang lugar, pwede na po siguro natin i-exist ang face mask. Optional din po sa akin kasi minsan talaga sa gabal eh. Pero nanindigan ng DOH, hindi pa panahong alisin ang face mask mandate. Ayon pa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, dapat parehas ang protocol na sinusunod ng LGU sa buong bansa. Alam po natin na meron akong mga sub-variants na pumasok sa ating bansa. Alam din po natin na hindi pa ho ganun kataas ang antas ng pagbabakuna sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pangatlo, mababa pa rin po ang uptake ng boosters dito sa bansa. So para po tayo ay manatiling protektado, ito pong face mask na ito ay nakapagbigay sa atin ng benepisyo for these past 2 years. Ituloy lang po natin because this will protect us not only for COVID-19 but also for the other respiratory infections. Naninindigan si Cebu Governor Gwen Garcia na pwede nang hindi magsuot, optional na lang ang face mask sa probinsya. Basihan niya ito sa Section 105 ng Local Government Code na hanggang 6 na buwan lang maaaring magbigay ng direktiba ang DOH kung may sakuna. It's been 2 years and I am ready now to test that. Local autonomy must prevail. Especially since it is us who know what our situation here is. We are just formalizing what is actually already happening. Handa ring sumunod ang Cebu Police sa kautusan ng gobernadora na walang mangyayaring hulihan. Sa panig naman ng PNP, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na bagamat kinikilala nila ang desisyon ni Governor Garcia, kailangang sundin ang national policy. Kinikilala po natin yung authority po ng governor po ng Cebu na maglabas po ng mga executive orders relating po sa kanya pong jurisdiction. Nagbigay na po ng utos ang ating DILG na ang PNP po ay binibigyan po ng mandato na i-implement pa rin po yung minimum public health standard. The least they could do is to really warn and remind our constituents po dyan po sa Cebu na
kung mamaari nga po ay magsuot pa rin nga po sila ng face mask. Una nang sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na hindi pa tapos ang pandemya at maaari pa rin may mahawa kahit bakunado na. Iniutos na niya sa PNP na hulihin ang mga lumalabag. Samantala, pinag-aaralan din ng Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP ang pag-aalis ng paggamit ng face mask. Pinag-iisipan ko na rin po yan ng matagal. Ano? Very tempting talaga na tanggalin yung face mask requirement. I would need to do further study and consultation with the expert. Ayon sa DOH, nananatili pa naman sa low risk ang classification ng bansa, pero may pagtaas sa kaso. Positivity rate has increased to 1.6% sa ngayon. Makikita po natin dito po sa NCR, out of the 17 areas, meron po tayong 14 na areas na may positive na growth rate. Ibig sabihin na dadagdagan po ang kaso, pero katulad nga ng sabi natin, hindi pa po siya ganun kasignifikan. Samantala, nakataas naman ang yellow alert system sa Quezon City matapos maitala ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 2 linggo. Sa panayam ng teleradyo, sinabi ng hepe ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit na si Dr. Rolly Cruz na isang early warning system ang yellow status na bahagi ng paghahanda sakaling dumami pa ang mga magpopositibo sa coronavirus. Johnson Manabat, ABS-CBN News. Naka-lockdown po ang Shanghai, China ngayong araw para sa mass testing ng mga residente roon. Ayon kay Leia Pearl Antonio, isa pong overseas Filipino worker na nagtatrabaho sa syudad, isang araw lang ito ay patutupad. Kailangan magpunta sa testing area para magpa-test. Sino mang magpo-positibo ay sasailalim sa 14-day quarantine. 25 milyon ang mga residente sa 16 na distrito ng Shanghai. Naghain ang panibagong diplomatic protest ng Pilipinas laban sa China kaugnay sa umano'y illegal maritime activities nito sa Ayungin Shoal. Ayon sa Department of Foreign Affairs, sangkot ng China sa illegal fishing habang ang Chinese Coast Guard vessels nito ay sinusubaybayan naman ng palihim ang barko ng Pilipinas na nasa resupply mission. Iginit ng DFA na walang karapatan ng China na mangisda i-monitor o makialam sa mga lehitimong aktibidad ng Pilipinas sa exclusive economic zone ng bansa. Uno na rin nagkain ng protesta ang DFA kaugnay ng pananatili ng Chinese fishing vessels sa Julian Felipe Reef. Suportado ng AFP Western Mindanao Command ang mga inihaing protesta. Inaasa nilang aksyon na ito ng China para na rin matiyak ang patuloy na kapayapaan at katahimikan sa lugar. Ayon naman kay Chinese Ambassador Juan Xilian, maliit na bagay ito at hindi dapat makasira sa ugnayan ng Pilipinas at China. We have a different positions on the maritime issue. We need to handle it in a constructive manner, as I said just now. In a constructive manner. And you know, that's to place the difference in the appropriate place in the overall relationship, since it is just as some people describe it, just a small pebble. Our vessel has been, it's you know, traditional fishing ground for Chinese fishermen. They have been there for years. There is nothing very special in this situation. Muling magbubukas sa publiko ang Manila Bay Walk Dolomite Beach. Bukas po yan, June 12, kasabay ng paggulita sa Araw ng Kalayaan. Pero ngayon pa lang, may mga bumisita at enjoy sa pagsiselfie sa Dolomite Beach kahit sarado pa ito. Pamilya rin ang sabik na namasal sa lugar dahil sa malawite sand na beach at magandang tanawin. Setyembre noong isang taon, nabuksan po itong Dolomite Beach. Nabalot ito ng kontrobersya dahil sa pagkabahala ng ilang grupo sa peligrong dala ng crushed, yung dinikdik na dolomite sa kalikasan at paglaan ng milyong pisong pondo sa proyekto sa gitna ng pandemya. Tiniyak naman ng Department of Environment and Natural Resources na ligtas ang dolomite na ginamit sa man-made beach at matagal na nakabudget ang proyekto na bahagi ng rehabilitasyon ng Manila Bay.
sobrang saya ni superstar Nora Honor ngayong hinirang na siya sa wakas bilang national artist. Matapos itong mapurnada ng ilang beses. Kasama rin niya ang pitong natatanging alagad ng sining sa pambihirang parangal. Nagpapatrol, Mario Dumawal. Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao! Nasa puso natin lahat! Ano ang gumagawa ng mga tumpa sa mga Diyos? Walang himala! Hindi pa rin makapaniwala si Nora Honor na sa wakas, nakamit na niya ang National Artist Award para sa pelikula na 8 taon din niyang inantay. Kabilang si Nora sa 8 National Artists 2022 na hinirang ng Malacanang base sa rekomendasyon ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Cultural Center of the Philippines. Lubos ang kanyang kasiyahan sa parangal na matagal ng dinasal at ipinaglaban ng kanyang supporters. My brother is not a pig! Ang kapatid ko ito! Matatanda ang 2 beses na naligwak ang nominasyon ng aktres noong 2014 at 2018. Nagpasalamat din ng superstar sa kanyang mga magulang, Pangulong Rodrigo Duterte at Noranians. Samantala, pambihirang katuparan din para sa legendary soprano at 91 years old na si Fides Cuyugan Asensio na hinirang na sa wakas bilang national artist para sa musika. Anya, natutunan niya na huwag bumitaw o never give up sa parangal kung saan 4 beses ang nakonsidera sa mga nagdaang dekada. Kung laan daw talaga ng Diyos, ibibigay ito sa tamang panahon. Taong 1976, nagbalik tanaw at tumanaw naman ang utang na loob si Ricky Lee sa lahat ng kumupkup sa kanya. Ito'y mula na maglaya siya mula Daet at nakipagsapalaran sa Maynila bago mag-martial law. Sa lahat daw ng hirap, hindi siya tumigil sa pagsusulat para sa kamulatan ng ibang tao. Hinirang din bilang national artist para sa sayaw ang veteran choreographer na si Agnes Luxin at national artist para sa literatura si Gemino Abad. Nagpapasalamat si Luxin sa lahat ng mananayaw na binuhay ang kanyang sining sa kanilang pagtatanghal. Nagbigay din ng pahayag sa TV Patrol ang pamilya ng national artist for fashion design na si Salvacion Lim Higgins na gumawa ng maraming inobasyon sa kasuotang Pilipino. Bukod kay Higgins, binigyan din ng posthumous awards sina Director Marilo Diaz Abaya sa pelikula at Tony Mabesa para sa kontribusyon niya sa teatro. Ilan sa mga obra ni Abaya ang Brutal, Moral, Karnal at Jose Rizal. Ayon sa kinakapatid ni Mabesa na si Director Joel Lamangan, masaya siya para kay Mabesa na karapat dapat sa parangal, gayon din kinali, Abaya at Honor. Itatakda ang paggawad ng pambansang alagad ng sining at kultura sa susunod na linggo. Mario Dumawal, ABS-CBN News. Nasunog ang public market ng ipil sa Zamboanga, Sibugay kagabi. Sa isinumiting ulat ni Municipal Farm Marshal Inspector Percival Alar sa lokal na pamahalaan, aabot sa 16 milyong piso ang pinsala ng sunog. Halos nasunog ang buong palengke. Electrical overload ang isa sa tinitingnan dahilan ng sunog. Dagdag pa ni Alar, 3 beses na nasunog ang palengke mula 2020, nasundan noong 2021 at pinakahuli ngayong taon. Sumiklad din po ang apoy sa isang pabrika ng bag sa Freeport area sa Mariveles, Bataan kagabi. Ayon kay Hazel Keith ng Public Affairs Department ng Authority of the Freeport Area of Bataan, mabilis na nakaresponde ang Fire Emergency Group at mga bumbero na Mariveles at mga karatig lugar. Ligtas naman na mahigit 1,700 manggagawa sa sunog na naapula makalipas sa mahigit 2 oras ang nakabukas na conveyor oven ng gusali o sa gusali ang tinitingnan posibleng sanhi ng sunog. Isasara ang ilang bahagi ng Rojas Boulevard bukas para sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. Sarado mula 6 ng umaga ng Linggo ang northbound at southbound lanes ng Rojas Boulevard mula Katigbak Drive hanggang TM Calao para bigyang daan ang mga aktibidad sa 124 na pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Inaabisuhan ng MMDA ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong daanan. Maaari ring bisitahin ang kanilang official social media accounts para sa karagdagang impormasyon. Hindi lang sa mga public parks o mga kalsada matatagpuan ang mga bantayog ng ating mga bayani. Tampok din ang mga ito sa isang sementeryo sa Quezon City kung saan nakalibing ang ilan sa ating mga bayani. Nagpapatrol, Jeffrey Hernaez.
Saan mang bahagi ng Pilipinas ka magpunta, may bubungad na bantayog ng mga bayani tulad ng Bonifacio Shrine sa Caloocan, Aguinaldo Shrine sa Cavite, Cartilia ng Katipunan sa Maynila, at ang bantayog ni Dr. Jose Rizal sa Luneta. Ngunit ilan sa mga pinakamagaganda at engrandeng bantayog na alay sa ating mga bayani matatagpuan sa loob ng isang sementeryo. Sa himlayang Pilipino sa Quezon City, bubungad ang malagi nito ang bantayog na ito ni Melchor Aquino o mas kilala sa bansag na Tandang Sora. Itinayo ito sa mismong bahay ng itinuturing na ina ng Katipunan na itinatag para labanan ang mga Kastilang mananakop. Matatagpuan din dito ang mural na alay kay Teresa Magbanwa, Sigaw ng Pugadlawin, Gabriela Silang at ang dambuhalang bantayog ni Emilio Jacinto na itinayo sa mismong libingan nito, lulan ng kanyang kabayo na animoy nasa tuktok ng bundok. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, paraan ito ng pagpupugay sa mga bayaning nag-alay ng buhay para sa ating kalayaan at kasarinlan. Dito nila matutunghayan ang bawat detalye in a way ng mga history o kasaysayan sa pamamagitan ng pagtingin, pag-ikot sa himlayan. Binibigyan namin sila ng actual preservation, physical preservation sa site sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mga natural na disenyo ng ginawa ng mga skulptor. Ayon sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP, hindi basta-basta ang pagtatayo ng mga monumento dahil may mga alituntunig dapat sundin. Dapat yung pagkaka-render o pagkakagawa ng monument, hindi man kamukha, malapit na malapit doon sa bayani or doon sa illustrious personage na in-honor natin. Doon sa design and materials, as much as possible, durable materials yung ginagamit. Panatilihin natin na malinis yung ating mga monumento. Umaasa rin ng NHCP na hindi lamang magsisilbing display ang mga rebulto at monumento ng mga bayaning Pilipino. Ini-encourage pa rin natin ang ating mga kabataan na bisitahin itong mga monumento na to para mabuhay sa atin yung pagpapakabayani bilang Pilipino. Itong mga monumento na to nagpapaalala na tayo din pwedeng maging bayani on our own way. Hangad ng komisyon na mabigyan ng nararapat na pagpupugay ang alaala, ambag at sakripisyo ng mga bayani para makamit ang tinatamasan natin ngayong kalayaan at kasarinlan. Jeffrey Herdaez, ABS-CBN News. Nagpaabot ng pagbati si President-elect Bongbong Marcos sa LGBTQ+ community sa pagdiriwang ng Pride Month. Sabi ni Marcos sa kanyang official Twitter account, "Iparamdam natin ang pagmamahal sa Pride Month. Happy Pride Month." Ipinagdiriwang ang Pride Month tuwing buwan ng Hunyo bilang pagkilala sa naganap na malawakang pagkilos ng LGBTQ+ community sa New York City noong June 1969 para isulong ang civil rights at ipanawagan ang pagtigil sa diskriminasyon sa kanilang hanay. Biyaheng outer space ang ilang OPM songs kasama ang iba pang mga musika mula iba-ibang bansa na layong mapreserba para sa susunod na henerasyon. Samantala, balik concert scene naman sina Ann Curtis at ang real-life couple na sina Maris Racal at Rico Blanco sa kanilang mga event ngayong gabi. Nagpapatrol, MJ Felipe. Matapos ang mahigit dalawang taon, balik concert scene si Rico Blanco kasama ang artists sa kanyang record label na Balcony Records. Extra special dahil kasama niya sa concert mamayang gabi ang girlfriend na si Maris Racal. Yung katrabaho mo, mahal mo o nire-respeto mo, that's just really a blessing. Kinikilig ako. Rico is very, you know, tough. Pagdating sa music, like strict talaga siya. Babe, wala ka lang time sa music. Ano na? Like, you need to make time for music. Kasabay naman ng kanyang pagbabalik sa It's Showtime, balik concert stage din si Ann Curtis ngayong gabi para sa Love Ann. Actually, I'm happy that somehow I was able to have a little mini practice on the Showtime stage before actually doing the concert. So parang makakatulong din sa akin yun to rebuild my confidence on stage again.
Samantala, magta-time travel naman ang ilang Pinoy hits dahil napasama ang mga kanta nila Moira, Angela Kent at P-pop groups na Beanie at BGYO sa ilalagay sa isang time capsule na babiyahe at ilalagak sa South Pole ng buwan. Magki-kick off ang Lunar Codex Polaris Collection Mission to the Moon next year. At ilan sa mga napasamang kanta ang malaya ni Moira. Ako naman muna ni Angela Kent. He's Into Her, Kundiman at The Baddest mula sa BGYO at Golden Arrow at Kapit Lang ng Beanie. Kasama din ang ilan pang hits ng Apo Hiking Society, Mr. Pure Energy, Gary Valenciano at anak na si Kiana, at National Artist for Music, Ryan Kayabyab at iba pa. Layo ng misyon, mapreserba at mapakinggan ng future generations ang mga kantang ito mula sa iba't ibang artists worldwide. MJ Felipe, ABS-CBN News. Ano ba yung mga 70s noon? Yung mga kapanahon 80s? Mga ganon. May pag-amin naman. Eh, akala ko parang 90s ka lang. Hindi, mayroon na doon eh. May kinatawa na doon. Oo. O, ito. Lahat. Bago tayo magtapos, partner, baka lang hindi nyo pa nabalitaan, mga kapamilya. Muli nang masusubaybayan ang mga balita, mahalagang impormasyon at public service sa tele, radyo, sa digital free TV. Maring masaga po ang tele, radyo sa Mega Manila, Cebu, Bacolod, Iloilo, Davao, at Cagayan de Oro. Paki-rescan nyo nga po ang inyong ABS-CBN TV Plus Digital TV Receiver o iba pang digital box. Riskan na po. Yeah. Now na. Go, go, go. At yan ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako po si Zen Hernandez. Ako po si Alvin El Chico. Nandito kami, naglilingkod para sa inyo, saan man sa mundo.